Yan. May uupirahan tayong 4D56 makina ng L3. May lagatik pag umandar. Okay naman ang timing. Uupirahan natin kung ano ba yung sakit niya. Maupirahan kasi tama naman, nasit naman tong timing, malagatik pa rin. Silipin natin, silipin ko yung barbula sa loob tsaka piston. Ay filter naman, posible naman may mahigop. Ito na, bubuksan na. Malagatik yung makina. Tingnan natin kung ano yung nag-uumpugan, nag-aaway sa loob. May nag-aaway sa loob eh. May nag-i-sparring ba. Ito, bubuksan natin. L3, makina ng L300 4D56. Ayan na oh. Bawa na. Oh. Yan, sobrang kasi tigas ng headbolt. Halos na. Nagbigay, sumusuko yung gamit. Yan ang kailangan. Sobrang paraan para impact. Ako rin impact natin yung extension. Impact ka extension. Impact lang? Oo. Pati mga extension niya. Ayun, wala na oh, sa kalam. Loose thread. Loose bolt. Loose bolt. Yan oh, mababa na. Dapat overhaul lang to. Kaso lang, sa tigas nito, sobrang tigas. Pati yung gamit, buibigay. Yan, binila ko na ng bagong pang yung gamit, Hins yung brand. Pero lumuluwag. Yan, bumuka. Kaya binaba ko na kasi hindi na matanggal dun. Mahirap na pakasikip dun sa katawan. I-discard yan naman kung paano mabunod yung 8 ball. Araman mo! D56A. Binaba na. Katigas nito. Nakabunot ako ng isa. Ayan o, bunggal ang ulo sa sobrang tigas. Saan natin to? Tinanggalan na ng ulo. Oh. Tunog nito,
may tik-tik sa loob. Bagong yanggaw ba? Mangyanggaw. Ito, oh, takip niya. Ayan. Ayan, oh, di ba pantay, oh, pantay. Ito pantay rin. Tingnan mo to. Oh, di ba lumubog? Yun, Yan lagatik. yung tik-tik sa loob. Yan yung yanggaw sa loob. Connecting rod. Ayan, oh. Ito, oh, angat ng konti, ito pantay. Oh, ito nakaangat. Oh, wala. Ito, oh. Ah. Ayun na. Oh. Oh, Yun lang malaga to. yun yung tik-tik niya.
Ayan. Okay. Ito na yung tik-tik. Ayan. Naoperahan na. Tuloy ng operasyon sa tik-tik. Ayan o. Ayan. Kaya yun, pag tinutulak mo yung piston, lumulubog dahil dyan o. Yan. Pag gumalaw yung ganyan, yan na yung naririnig na tik-tik. Yan. Ayan. Buksan natin ah. Bolt. Ang kakalasin ko, papakita ko yung tama niya. Ayan. Kita mo yan. Ayun, nalaglag na. Kita mo yan. Ayan. Oh. Ayan o. Oh, diba? Ito yung cup. Connecting rod cup. Ito. Connecting rod cup. Ayan o. May tama. Ayan. Yan. Yan. Okay. Umiikot. Umiikot yan. Yan yung lumalagatik. Kaya napunta sa katay. Sa ano, napunta sa operasyon.
Ito number 1, connecting rod number 1. Kaya i-grind to, mag-oversize ng bearing. Yung mga durog. Pak yung okay. Yun lang. Kailangan na ng resita to. Resitahan na. Hindi pa naman yung piston. Ganda pa oh. May carbon lang. Saka yung mga ano, okay pa yung mga piston ring groove nya, pati piston ring. Pero papalitan na rin natin yan. I-refresh yung ano, balik alindog. Yan oh. Linggo na linggo nag-uupira. Wala na atang ano to ah. Wala nang katapusang mga pang-uupira ito. Oh. Ayan. Ito matinding upira nito, inabot nito kahapon. Ito. Matinding upira. Matinding upira inabot nito. Kasi yung mga head bolt nito napakatigas. Sana ba yung mga head bolt nya? Ito. Ayan. 17 piraso, 12 ang hindi mabunot. Nag-iikot yung mga tornilyo. Ayan. Yung head bolt nya no. Ayan. Allen cap, Allen wrench, ayan. Oh. Nasisira lang yung ulo. Pero hindi mabunot. Kaya ginawa ko, pinagpuputol ko na. Ayan o, pinutol. Ayan. Minasinggan ko na. Minasinggan ko na. Hindi pa rin kinaya. Nasisira lang tornilyo. Misinggan o. Ayan. Minasinggan ko na. Dito yan. Ayan, kahaba yung labas niya oh. Ayan. Tingnan mo naman yung ginawa ko oh. Mabunot lang to. Yung mga hindi nasira yung ulo, ito sira din to eh. Pinutol ko tapos sinalpa ko rito niya sa likod, tsaka winilding, tsaka inikot ulit. Matinding palo. Palong walang patawad. Diba?